see, 'cause I think I do want you next to me. A few moments later. Ganda yan!
Something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees waiting. Ikaw yun ah. Sexy na naman yung kumpa. Dapat tayo gabay. Waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my big club. Eventually. Ayan, dito ako sa sa BWS. Kuha tayo ng alak para lasingin natin ang mga inday. Pero hindi mo Pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, nito pa rin ako nagmamahal.
Ay, yung si ano, Secret Love Song ni Morissette. Sige na. Yung Morissette. When I kiss you on the dance floor. Tulis Lonely People muna. Well, yung Secret Love Song. Maganda kaya yun. Ang ganda ng boses mo, Inday. Thank you. Ako naman yung kumanta. Hindi naman ako yung kumanta. Si Lovely yun, uy. Hey wishers, this is Morissette. Don't miss any wishes. Ay, ito guys. Here to subscribe. Maganda yan. Ano natin ang ano, babe? Secret Love Song. Meron pa isa, guys. Hinaan mo ng kamay. Ayun. Ah, sige, ikaw. Sige. Hinaan mo. Every piece of you it just fits perfectly. Every second, every thought, I'm in so deep, but I'll never show it on my face. But we know this, we got a love that is so. That you hold me in the street. Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that we could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. Ah, nawala na tayo. When you're with me, I just feel the same. But you knew I was ready to settle down. So I can stay and stay. But I know this, we got a love that is hopeless. Why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. And yan yung man. I don't wanna hide us away. I wonder if it ever change. I'm living for the day someday. When you hold me in the street and you kiss me on the dance floor. I wish that we could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours, I'm yours. Oh, hold me in the street. Why can't I kiss you on the... Ang gugma ni mo ay tinuod. Hindi ay tinuod, di ba, ma? Ipot-pot ko niyo. Put-pot ka. Nilabang ko sa'yo. Ang pag-ibig mo ay tunay, pero hindi nagtagalwa. Kasi na tunay na kulay. Ang iyong kilay mapagpatasan na yung namimintang. Magugutin mo pa na magpag-crucify. Kaysa harap-harapan mo ako ni Stupefy.
Manuhin na lahat! Stupid! Kami ang singers! Stupid! Kayo singers! Okay, nabuhay na siya. Stupid! Nabuhay yun. Next, lagyan na dito. Ako'y bigo! Puso iyo ako'y binago! Lumibig sa salamin na alaala na kalimas! Masakit pala ang aking what? Malaging putas! May teka! Sugar! Masupin ngayon na kami sa morning air. Ako ang nagano. Gago meron nagawa mali. Wala. Tama ka naman palagi. Di ko sinuway. Mas sinusunod pa nga kita bansa sa aking nanay. Oh, yeah? Sunod-sunuran ako na parang aso. Kasabot, rinay, sa gwapo ang gay. Maaga ka bumibigay. Pumito. Ginanito. Nakakapagod yung ating apoy. Sa ibang buhay, nakikitutukan ng apoy. Puso ko ay nabiyak. Wasak na wasak ang puso ni anak. Pero ngayon, binabawi ko na. Stupid! Uy, bakit yung ano ko? Sige! Stupid na! Hindi ko pa. Stupid na! Malay, lagi naman ito malay. Ito sa'yo, share tayo. Ito. Okay, so ako to dance. Oh my God, it's make up your stupid! And you know what? I know you know this song. Ano yung kapal? May ano tayo? May lyrics. Way back. Ito, nakikita niyo ka? Okay, yeah. So if you all know the song, you know what? You better sing along. You better sing along. Alright. Wow, ang lait. Ako'y nasa Malate. Alas 7 ng gabi. Nakilala ko tuloy itong magandang babae na nakabibigani sa aking mga mata. Ay, maloloko lang pala. Umarasa. Nilokoko ko niya. Okay. Ako ay inaya. Inom daw kami at saan kaya? Kayo ulit. Uminom ng beer. Inangat niya ang magat ang sabi niya sa akin, cheers. Di ko alam ay meron siyang inilagay. Ako'y biglang nahilo. Nawala ang aking malay nung ako'y nagising. Aking napansin pangalan ng hotel. Ani ko ng
Six and a half hours later. Uwi na tayo.